ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kayo po'y nakikinig sa RPNDZBS 1368. Oras natin alas 12:04 na ng tanghali tapat. Ito ang Radyo Ronda Balita. Napapakinggan sa impilang DZBS 1368 sa AM band, sa internet radio, sabayang napapakinggan din sa RPN Digital Platform, ang DZBS live stream, Facebook Live at YouTube. I-like at i-share ang aming Radyo Ronda Balita fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Ngayon, sa mga ulo ng mga balita, simulan natin sa balitang lokal. Isang mekaniko huli sa pagbibenta ng illegal na droga. Department of Social Welfare and Development Field Office Cordillera Administrative Region nangako ng maagang pagpapadala ng relief goods sa mga LGU sa riyong Cordillera. Sa balitang national, pag-angkat ng bigas hindi pa kailangan ayon sa DA. And the RRMC nanawagan sa Kongreso na bigyang benepisyo ang mga local disaster workers. Sa ibayong dagat, European Union nanawagan na bigyan ng mabigat na parusa ang Russia dahil sa pagsasagawa nito ng illegal Ukrainian annexation referendums. Estados Unidos hinikayat ang mga Amerikano na umalis na kaagad sa Russia. Sa larangan ng palakasan, Kiefer Ravina hinirang bilang team captain ng Shiga Lakes. Playoffs ng MPL Season 10 itinakda na sa October 20. At sa entertainment, Sunshine Cruz nagpasalamat sa mga taong umintindi sa kanilang blended family. At ngayon sa detalye ng mga balita, sa balitang lokal, isang mekaniko ang nahuli sa pagbebenta ng illegal na droga. Kinilala ng pulis ang suspect na si Danilo Panis Sigitan alias Danny, isang 52 anyos na mekaniko tubo ng La Union at naninirahan sa lungsod ng Baguio. Siya ay nahuli sa isang buy-bus operation sa isang pay parking area dito sa Baguio kahapon. Si Sigitan di umano ay nagbebenta ng hinihinalang shabu na may timbang na 0.3 grams at may presyo itong 2,040 pesos. Maliban diyan, nakumpiska din sa suspect ang budil money o ang buy-bus money na ginamit ng mga pulis sa nasabing operasyon. Sa ngayon, ang suspect ay nakakulong at naharap sa kasong paglabag ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nangako ang Department of Social Welfare and Development Field Office Cordillera Administrative Region o ang DSWD Field Office CAR ng maagang pagpapadala ng relief goods sa local government units sa riyong Cordillera. Ayon kay DSWD CAR Regional Director Leo Quintala, ang akbang ay naglayong mabigyang tulong kaagad ang mga LGUs bago pa man may mangyaring kalamidad o pagsalanta ng bagyo. Sinabi ni Quintilla na may napirmang ng Relief Prepositioning Agreement o ang RPA sa mga LGUs tulad ng sa Tinig at Banawe, Pugao. Kanyang dinagdag na may 50 munisipyo at isang siyudad, kabilang na rito ang 77 munisipyo at siyudad sa riyong Cordillera na nakapirma na ng RPA sa pamagitan ng DSWD Field Office Cordillera simula pa noong September 21, 2022. At dahil dito, masisigurado ng ahensya na may sapat na supply ng food at non-food items para sa mga komunidad na nangangailangan ng tulong mula sa Regional Field Office sa pamamagitan ng paghahanap ng bodega o storage facilities. Samantala, ang mga LGUs ay magbibigay ng mga relief goods sa mga biktima dahil alam na nila kung sino ang mga nangangailangan. Nag-uusap na ang mga miyembro ng Cordillera Private Hospitals Association upang talakayin ang PhilHealth benefit claims. Ang pag-uusap ay sinasagawa sa Baguio City Multipurpose Hall sa pakikipagtulungan ng lokal na gobyerno ng lungsod ng Baguio. Layunin ng pag-uusap ay mabigyan linaw ang sanksyon na naibigay di umano sa isa nilang miyembro.
Kung inyong matatandaan, ang PhilHealth ang nagpawalang bisa ng accreditation ng isang ospital sa lungsod dahil sa di umano ay paglabag lalo na sa pagbibigay ng senior citizens discount, partikular na sa mga pasyenteng matatanda. Iba-ibang aba o gabi flavor Nutri-Snack ipinakita ng tuba. Naipakita ng ang iba't ibang aba o gabi flavor Nutri-Snack na niluto ng mga mamayan ng tuba. Ito ay ayon kay Tuba Municipal Agriculturist Officer Marlene Cabanes at sa pamamagitan ng ABA Cooking Contest, nakadiskubre sila ng galing ng mga contestants sa pagluto ng Nutri-Snacks sa pamamagitan ng ABA o gabi. At dahil dito, ninanais ng munisipyo na palawakin pa ang kaalaman ng pagluluto ng iba't ibang gabi flavor upang malaman ng mga mahilig sa pagluluto nito. Ang ABA Cooking Contest ay isa sa mga aktibidad ng isinasagawang 7th ABA Festival ng munisipyo ng Tuba. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda na papakinggan sa RPN DCBS 1368 sa AM band, sa internet radio sa bayan din napapakinggan sa digital platform ng RPN tulad ng live streaming, Facebook Live at sa YouTube. I-like at i-share ang aming radio fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Ngayon dumako naman tayo sa balitang lokal. Hindi pa kailangang magangkat ang bansa ng bigas sa kabila ng matinding pinsalang dulot ng bagyong Karding sa sektor ng agrikultura. Tinayak ito ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Pangaliban kay Pangulong Bongbong Marcos na tumatayong kalihim ng DA. Ipiniliwanag ni Domingo na mayroon pang sapat na buffer stock ang Pilipinas. Sa datos ng DA Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, halos 2 bilyong piso pa ang halaga ng pinsalang dulot ng bagyo sa agrikultura. Pinakamatinding naapektuhan ang nasa 145,000 hektarya ng palayan, maisan at gulayan lalo na sa Central Luzon, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Calabarzon at Bicol. Samantala, nanawagan sa Kongreso ang National Disaster Risk Reduction and Management Council na bigyang benepisyo ang mga lokal na disaster workers. Ayon kay NDRRMC spokesperson Bernardo Rapilito Alejandro IV, mahalagang mabigyan pansin ang Magna Carta for Public DRRM workers na may layuning mabigyan ng benepisyo at proteksyon ng mga rescuer na nangunguna sa disaster response operations. Iginiit ni Alejandro na karamihan sa mga rescuer ay mga volunteer o contractual lamang na walang natatanggap na benepisyo sa ilalim ng Civil Service Commission. Sinabi pa ng opisyal na dapat bigyang prioridad ang mga rescuer bilang pagkilala na rin sa mahalagang papel na kanilang ginagampanan sa panahon ng kalamidad. Hinatulan ng guilty sa kasong indirect contempt ng Himalayan City Regional Trial Court Branch 55 sa Negros Occidental si dating Sugar Regulatory Administration Chief Hermenegildo Sirafica. Kaugnay nito sa pag-issue ni Sirafica ng Memorandum Circular 11 na nagpapahintulot sa sugar importation kahit na pinahintunan ng korte. Sa 11 pahinang desisyon ni RTC Branch 55 Judge Walter Sorilla, pinatawan ang dating SRA Administrator ng 15 araw na pagkakabilanggo at multang 30,000 piso. Mayo 4 nang ilabas ni Serafica ang memorandum na nagpapahintulot na ipagpatuloy ang implementasyon ng Sugar Order Number para sa importasyon ng 200,000 metriko tonelada ng standard grade at butler's grade refined sugar. Sa kabila nito ng writ of preliminary injunction na inilabas ng korte noong Marso 2 upang pigilan ang pagpapatupad ng Sugar Order Number 3. Ang nasabing injunction ay may kaugnayan sa petisyon ng Negros Occidental Federation of Farmers Association na tumututol sa pag-aangkat ng asukal sa ilalim ng mga nasabing kautusan ng SRA.
Sa iba pang balita, plano ng Department of Transportation na mag-deploy ng karagdagang 100 bus. Maglalagay pa ng mga istasyon sa EDSA busway at lifters sa mga bus. Ito ayon kay DOTR Undersecretary Mark Steven Pastor ay upang ma-accommodate ang mga mas maraming pasahero at matulungan ng mga senior citizen at persons with disability sa pagbiyahe. Patuloy anya kasing dinaragsa ang National Capital Region ngayong bare months lalo na sa EDSA busway gawa ng libre pa rin ang sakay. Kabilang sa mga idaragdag ang mga istasyon ng high volume areas tulad ng Tramo, Magallanes at Kamuning habang palalawakin ng mga istasyon sa Guadalupe, Bagong Barrio at Monumento. Gayunman hindi dinetalye ng kagawaran kung kailan sisimulan o gagawin ang pag-upgrade sa mga nasabing istasyon. Hindi na kailangang sumagot ang gobyerno sa pahayag ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan na nagsasabing walang merito ang mga argumento ng Pilipinas sa drug war. Ito ang hinayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa tanong kung dapat bang tumugon ang gobyerno ng Pilipinas sa pag-aayag ng ICC prosecutor. Ayon kay Remulla, hindi na miyembro ng ICC ang Pilipinas at wala ng jurisdiksyon sa bansa ang nasabing korte. Meron namang anyang umiiral na demokrasya at sistema ng hustisya ang bansa at walang otoridad ang ICC na pilitin ng Pilipinas na lumahok sa investigasyon. Iginit ng kalihim na isinumite na rin ang mga kakaulang dokumento para lamang makatugon at hindi nangangahulugan na magpapasakop ang Pilipinas sa autoridad ng ICC. 12 cabinet secretaries at 2 commissioners ang nangangailangan ng reappointment ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. makaraang i-bypass ng Commission on Appointments. Sa ipinadalang listahan ni Senate President Juan Miguel Zubiri, ang mga hindi nakalusot sa CA ay sina Press Secretary Trixie Cruz Angeles, Energy Secretary Rafael Perpetuo Lutilla, Finance Secretary Benjamin Diokno, Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, Information and Communications Technology Secretary Ivan John Enrile Uy, Migrant Workers Secretary Susan Ople, Public Works and Highway Secretary Manuel Banuan, Science and Technology Secretary Renato Sudedum, Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo, Trade Secretary Alfredo Pascual, Transportation Secretary Jaime Bautista, National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisican at Commission on Audit Chairman Jose Calida. Na-bypass din ang appointment ni Executive Secretary Victor Rodriguez kahit na nagbitiw ito sa pwesto maging ang nominasyon ni Nelson Habaceles bilang Commissioner ng Commission on Elections. Tatalakayin sana ng komisyon ang appointment ni Tulfo at Bunuan kahapon pero kinapos na ng oras dahil inihahabol ang pagkaratifika sa 2 mahalagang BICAM reports na maging batas bago mag-adjourn ang Kongreso sa Sabado. Alinsunod sa rules ng CA, mawawalan ng bisa ang ad interim appointment sa oras tutulan ng komisyon o kung hindi makumpirma ay sa pagbabalik ng Kongreso pa sila may sasalang muli sa CA. Umapila na ng tulong ang lokal na government ng bayan ng General Tino Nueva Ecija para sa mga residenteng naapektuhan ng bagyong Karding. Ayon kay General Tino Mayor Isidro Parehariga, kailangan na ng mamayan ang food packs at construction materials para sa pagsasayos ng kanilang mga nawasak na bahay. Aminado rin siya na ngayon pa lamang nakakabawi ang kanilang bayan sa epekto ng COVID-19 pero hinagupit naman ng bagyo kaya't panibago itong sakripisyo. Anuman anyang tulong na ipaparating lalo na ng national government ay malugod nila itong tatanggapin. Aabot sa 400 kabahayan ang nasira at nasa 4,000 pang iba pa ang napinsala kabilang ang munisipyo ng General Tino.
Ito rin ang unang bayan sa Nueva Ecija na nasalanta ng bagyong Karding matapos ang ikalawang landfall nito sa Bayan ng Dinanglan, Aurora. Bukas ang Philippine Drug Enforcement Agency at Dangerous Drugs Board sa posibleng paggamit ng medical cannabis bilang lunas sa ilang karamdaman. Sa pagdinig sa proposed 2023 budget ng dalawang ahensya na dinaluhan nila PIDEA Director General Wilkins Villanueva at DDP Chairman Catalino Cuy, muling ginit ni Senator Ruben Padilla ang paggamit ng medical cannabis o medical marijuana. Bilang tugon, nilinaw ni PIDEA at DDB na hindi pa nila isinasara ang usapin sa posibleng paggamit ng marijuana bilang gamot, bagay na ikinatuwa ni Padilla. Sa panig naman ni Senador Ronald De La Rosa, inihayag nitong bagamat maaari namang magamit ang medical cannabis, dapat tutukan pa rin ng PIDEA ang paghuli sa mga gagamit nito sa illegal na paraan. Matapos ito ay inaprobahan na ng committee level ang proposed 2023 budget ng PIDEA na 3.1 billion pesos at DDB na may 447 million pesos. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda Balita na napapakinggan ninyo sa RPN-DCBS 1368 sa AM band, sa internet radio. Sabayan din napapakinggan sa RPN digital platforms nito tulad ng live streaming, Facebook Live at YouTube. I-like at i-share ang aming radio fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Samantala, dumako naman tayo sa ibayong dagat sa balitang overseas. By the way, ang ating oras, alas 12:21 na ng tanghali. At ang time check na ito ay hatid sa inyo ng Federation of Benguet Farmers Cooperative na may opisina sa BAPTC o Benguet Agri-Pinoy Trading Center. At inaanyaya na lahat ng primary co-op na maki-federate sa nasabing Federation of Benguet Farmers Cooperative. Now, let's go to other news, this time in English. EU calls for biting sanctions on Russia for staging illegal Ukrainian annexation referendum. European Union officials called Wednesday for biting sanctions on Russian trade, assailing Moscow for the sham referendums it staged in Ukraine as it pretends for an illegal land grab to change the border with its neighbor. European Commission President Ursula von der Leyen said the Kremlin orchestrated referendums in 4 Ukrainian regions to join Russia are an illegal attempt to grab land and change international borders by force. Russia says the outcome of the balloting over the last 5 days heavily favors annexation, but the referendums are being uniformly rejected by Ukraine, the United States, and its Western allies. Voting ending in sham annexation polls in 4 Ukrainian regions. That's according to von der Leyen, who said the European Union is planning a sweeping new import bans on Russian products and to expand its export ban to deprive the Kremlin's military complex of key technologies. EU foreign policy Joseph Borrell urged the international community not to recognize the referendums. Borrell said asset freezes and European travel bans would be imposed on the proxy Russian authorities in Donetsk, Kherson, Luhansk, and Zaporizhia regions where the referendums were held. Officials in the 4 regions said Wednesday that they would ask Russian President Vladimir Putin to incorporate their provinces into Russia. Russian installed officials said 93% of ballots cast during the 5 days of voting in Zaporizhia supported annexation, along with 87% in Kherson, 98% in Luhansk, and 99% in Donetsk. Other developments in Ukraine. Ukraine urged its backers Wednesday to make clear to Russia that its attempts of annexation, blackmail, and ultimatums will only bring more support to the Ukrainian side in the conflict that began with the February invasion of Ukraine by Russian forces. Ukrainian President Zelensky told the United Nations Security Council on Tuesday that Russia must be isolated internationally for the sham referendums. If Moscow annexes these territories,
He said it will mean that there is nothing to talk about with the president of Russia. In other news developments overseas, the United States Department expressed concern Wednesday that Americans with dual citizenship with Russia could conscripted with Moscow to help fight its war against Ukraine. It said more broadly the United States citizens should not travel to Russia and that anyone that now should depart Russia immediately while limited commercial travel options remain. The State Department said flights out of Russia are extremely limited at present and are often unavailable on short notice. Overland routes by car and bus are still open. But it said U.S. travelers in Russia or Americans living there who are planning to leave should make independent arrangements as soon as possible. The United States Embassy has severe limitations on its ability to assist U.S. citizens, and conditions including transportation options may suddenly become even more limited. In addition, the State Department warned Americans that the right to peaceful assembly and freedom of expression are not guaranteed in Russia. Russian authorities have arrested U.S. citizens who have participated in demonstrations. In other news overseas, Iran drone attacks kill at least 13 in northern Iraq. Iranian cross-border missile and drone airstrikes targeted Iranian Kurdish opposition groups in northern Iraq on Wednesday, killing at least 13 and wounding 58 others. The Iranian Revolutionary Guard claimed responsibility for the attacks. According to the Washington Post, the strikes targeted the Kurdish Democratic Party of Iran in the Koyunjak district in Erbil and Kurdish Komala Party in the village of Saksawela in Sulaymaniyah province and the Kurdistan Freedom Party in Kirkuk province. Several strikes hit homes, military bases, offices, and even a civilian area near an elementary school in Koya in the country's Kurdistan region. 4 rockets landed in Baghdad's so-called Green Zone, where Parliament and the U.S. Embassy are located. According to the Iraqi news agency, the attacks killed at least 13 people and wounded 58, including civilians and children. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda Balita, nakikinig kayo dito sa RPN DCBS 1368 sa AM band at sa internet radio. Sabayan din napapakinggan sa aming digital platforms sa live stream, Facebook Live at YouTube. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Tuloy-tuloy ang ating balitan. Ngayon dumako naman tayo sa larangan ng palakasan. Hinirang bilang team captain ng Shiga Lake si dating UAAP Most Valuable Player Keffer Ravina sa kanyang ikalawang season sa B-League team. Ito ay para pamunuan ng Lakes sa 2022-2023 season ng B-League na magsisimula sa Sabado kung saan kanilang makakarap ang Gamma Crane Thunders. Dahil dito ay kinatawa ni Keffer ang nakuwang bagong posisyon kahit na meron pang 11 manlalaro na kaya ding pamunuan ang loob at labas ng basketball court. Sa kabila nito, umasa si Ravina na magiging mas maganda ang kanilang laro ngayong taon at handa siyang gawin ang kinakailangan upang matulungan ang kanyang koponan na maabot ang antas na kanilang kailangan para masungkit ang parehong laban sa Thunders. Sa iba pang balita, itinakda na sa Oktubre 20 hanggang 23 ang playoffs ng Mobile Legends Bangbang Professional League Season 10. Ayon sa MPL League, magsisimulang magbenta ng ticket sa Oktubre 3 para sa mga nais manood ng laban na gaganapin sa Eyesight Auditorium sa Quezon City. Counting audience naman ang papayagang manood kada araw para makasunod pa rin sa ipinapatupad na minimum health protocols. Ang kuponang maglalaban-laban sa playoffs ay ang Echo, Onyx Philippines, Blacklist International, Smart Omega, Brand Esports at defending champion na RSG Philippines. At dumako naman tayo sa balitang entertainment. Nagpapasalamat ang actress na si Sunshine Cruz sa mga taong umiintindi at
natuwa sa kanilang blended family. Ito ay matapos umani ng iba't ibang komento mula sa netizen ang litrato na ipinost sa kanyang Instagram account kung saan kasama niya ang pamilya ng dating asawa at aktor na si Cesar Montaño. Marami ang natuwa dahil sa maayos na pakikitungo ni Sunshine sa bagong asawa ni Cesar na si Maria Socorro Angeles at 3 anak na sina Sam, Liam at Kristen. Kasama naman ni Sunshine ang anak kay Cesar na sina Samantha, Jessica at Angelina na nagdiwang na ika-21 niyang kaarawan. Bukod pa dito, kasama din nila si Diego Loizaga na anak din ni Cesar kay Teresa Loizaga. Dahil dito, hinanga ng mga netizen ang dalawa dahil sa kinalimutan nila ang bad memories o mga pangit na kanilang pinagdaanan sa buhay at mas pinili na lang na magkaayos at maging masaya para sa kanilang mga anak. Muli sa ulo ng mga balita sa balitang lokal, simulan natin sa lokal. Isang mekaniko huli sa pagbibenta ng iligal na droga. Department of Social Welfare and Development Field Office Cordillera Administrative Region nangako ng maagang pagpapadala ng relief goods sa local government units sa reyong Cordillera. Sa balitang nasyonal, pag-aangkat ng bigas hindi pa kailangan ayon sa DA. NDRRMC nanawagan sa Kongreso na bigyang benepisyo ang mga lokal disaster workers. Sa ibayang dagat, European Union nanawagan na bigyan ng mabigat na parusa ang Russia dahil sa pagsasagawa nito ng illegal na Ukrainian annexation referendums. Estados Unidos, hinakayat ang mga Amerikano na umalis na kaagad sa Russia. Sa larangan ng sports, Kiefer Ravina hinirang bilang team captain ng Shiga Lakes. At sa entertainment, Sunshine Cruz nagpasalamat sa mga taong umintindi sa kanilang blended family. At diyan nagtatapos ang Radyo Ronda Balita. Narinig ninyo sa RPND-CBS at sa digital platforms nito sa live streaming, Facebook Live at YouTube. Ang inyong tigapagbalita, si Jimmy Bermabe, nagsasabing magandang tanghali sa inyong lahat. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.